What's up mga mananap na atakaron sa Virama. Dito guys nata sa Miga guys, yung branch nila. So ako ipakita ninyo. Na siya located sa Virama guys, dito sa Phoenix gasoline station. So the A Strip. Lakaw ra ka diri. So diri padong actually Virama ra siya, then diri padong sa katong crossing. Yeah, makita nimo ang Miga. Sumasaka ta guys. Tara. Saan ba tayo? Dito. May fill up there guys. So harap ka magi guys. Here, ayun. Ay, tayo boran na rin. Tapos birthday mo ko rin niya agad. Sheesh! Nandang ka na? 70, ang tanda ko na. Ari ba? Ay, dito. Ligag. Hi. Ngapon. Open mo diri mix no? Open mo. Ron? Unsa mo oras mag kami ang kwan. Okay na? Amon sa mo oras mag-open diri? 11 to 12. 11 a.m. to 12. 12, okay. So ganihan mo open. Bago mo, dugin mo diri? Maguni na diri? Okay. Kuha lang mo rin nga signage dito sa gawas no? Bitaw. So mo ni cashier. Cashier? Servidora manager. Asa nga na to mix? Iba Marie. Iba Marie. Pang Hollywood magkingan. Dugin na ka diri. Okay, sige. So muna si Eva guys. So muna siya guys, pagsulin nyo. 1 year na siya. Miga, Korean barbecue house. Eat all you can. And muna yung ambience. So actually cute lang siya, but nakanindot diri is naman good siya view. Yan na siya. And ready na to rumble. Yan siya. Yan. Pwede siya ng picture-picture dito guys. Yan, Migag. Yan. Wow! Ito po yung photographer namin. Gutom na bang lahat? Sige. Marinated nga pork. And then kani, plain nga pork yapon. Sige, okay. Ato na siyang i-own na rin. Tingog siya. Nagpuno ra kayo, no? Oo, hanam gani. Ayun. Thank you so much. Okay. Yung kalaban mo dyan, chef. Sarap kumain ko naman sa Wow. Muna siya yung side dish, guys. Unlimited na siya, unlimited. Ano siya? Radish. Radish. Ayun, fishball. Fishball. Wow. Wow. Dessert. Taugi. Okay. Ano siya itong kimchi. Ano na yung gagawin ng kimchi? Kimchi. Talong. Talong. Pipino. Naday coleslaw. Thank you so much. So, muna yung kanindot guys, guys, ang mga sobrang betang mantika, kay mo drip ra siya, drip, pita. So, kung mag-ugasan to na pita, pwede sa rin siya gibalik. So, actually, naragyan ninyo, no?
Pwede mo ganahan, pwede nyo ilabay na siya. Abot na. Lettuce. Then, ganador. Kayawan. Kayawan. Of course. Then, napon siya sauce, no? Sauce na. Oh. Sauce. Ito ko naman. Thank you so much. Mo kuan ba may kanang mga delivery pod dili? Wala ra o dine in na tanan? Okay. Pero depende siguro, doon ra ang mo kuan na ano. Quick pick up nga na siguro. Ano, Na pick up, okay. Kasi na kayo mga panawagan diha. Wala ra? Shout out, shout out. Yeah. Okay, magiwa mo ni siya guys, no? Sige, thank you so much. Coke. Dai, ayun na mo diri dai sa mikad, sa may mga gamikad, Okay kayo. ilang o pork, juicy. Napagyo. Kompleto siya. Kompleto siya. Okay, round 2 guys. Thank you. Thank you so much. So, saan ni guys, why labot ang ilang drinks. So, siyempre order mong Coke. Tagwa na 75 pesos. Pero dako siya guys. 299. Kung dip silang sauce. As always, rami ang timpla guys. Huwag mo sab-sukad. Dengan po mga only guys, oh. Especially bilang 299. Kadua man ang prices. 299 o 499. Because ang 299 magod sok sa budget. So, ang karne pwede gamitan mo guys. Karon pwede na magmetag ito. So, vegetarian ka pwede kayo. Dito sa gamitan ng sa rice. Kung di ka kayo mag-rice. Composton. Nadayon ni mo idang sing bakbak. Yum. Tapos ang alito na inay na sila may daghan na side dishes. Mas may kimchi. Kutsara ko na kunda. Sound guys. Hindi ko hindi talaga. Kita. Hindi na kumain chopsticks. Gusto ko yung Naku mga. May sauce oh. Ayun. Sure up. Mas okay pa dito no. Mura tsaka anli na no. Sarap dito. O diba? Ito birthday girl. Wow. You're 17 na? Yes. 17 years ago? Sarap naman. May kutsara na. Kutsara natin ako. Mag-aalaan na tayo. Sige. Marunong ka? Yes. Sige. Karne oh. Pero ayoko na mga ingredients na tagal. Yung sauce masarap. Masarap dito. Pwede sa mo diri ka ng mga exclusive. Kani exclusive siya? Pwede mo? Pwede rapad. I-close siya. Mga pila ang maximum capacity ni pag exclusive? 30? Yan na, 40. So PM na mo guys sa Amiga guys kung gana mo exclusive. Marunong na rin lang guys. Lagi nga nang sinulog dancer. Thank you so much, Migag. Gusto mo guys? Kuya no. Mag-unsa namin kung waka. Hi. Stop po ka tayo basta.
Staff po ka dali. Panggabi ka. Salamat. Sige, ito yung ano mo, boss? Gilbert. Basta na kayo panawagan ba? Mga shout out, mga kauyaban ya. Thank you. Busog naman lahat. Yes. Thank you so much, Migag, and kay Ma'am. Yes, thank you so much. Yung isa, oh. Thank you po kay Ma'am Ann at Migag. Happy birthday to you! So guys, kung nangita mo kung sa may pangita sa sanggipsalan, presyo ba, quality or taste? Pero ganahan mo ka ng okay po siya, ang meat is very humok. At ang quality, ang meat humok siya niya. Swak sa budget, ari mo sumiga guys. Unsa yung paabot? Unsa yung ginatanaw or look forward sa usa ka sanggipsalan? Please comment below. For me, sulit na sulit. Ang sarap yung tunay na nila. Sobrang sarap. Promise. Tender yung kanila, juicy yung kanilang karni. Kaya, so good na kayo dito sa Migag sa Birama branch nila. Yes, let's go! Please do not forget to like and follow GenB TV, GMT Mindset to all my social media accounts. Bye!